What's up everyone? It's another day. It's another day na naman. Yeah. This is John Rob, Otoy Vlogs. Ayan. So, kung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, don't forget to subscribe to my YouTube channel. And today's vlog, mag-unboxing tayo guys. So, today's vlog, I'm going to unboxing this product. Okay? So, ito, binigay lang siya sa akin, regalo. So, gusto ko sanang i-share to sa kanya para naman makita niya na gagamitin ko itong binigay niya sa akin. So, today's vlog ito, ipapakita ko sa inyo kung ano yung binigay sa akin. So, ito siya. Yay! It's Moza. Ayan, Moza Mini S Essential. Ayan. Isa po siyang gimbal. This is gimbal. So you can use for vloggings. You can sit outside to, nag-English. Yan. Magagamit nyo siya sa lahat ng pwede nyong mga vlogs. So ito po siya. So mag-unboxing tayo guys today. So ipapakita ko sa inyo ngayon kung ano po yung laman ng Moza Mini S Essential. So, yan na guys. Magbubuksan natin yung Moza Mini S Essential. So, ang laman. Yes, syempre. Meron siyang Moza. Ayan, Moza. Meron siyang like a manual. Ayan. It's a Chinese word. So, may English naman. So, meron din siyang Mini S na ganyan. So, nakalagay dito. Yan, pakita ko sa inyo yan sa screen. Pakita ko sa screen ngayon guys. Ito, meron siya rito iPhone and Android. So, mabubuksan mo lang, magagamit mo lang Moza S. So, by using of Moza G apps. So, it's either iOS or Android users ka magagamit mo ito. And of course, meron siyang beautiful pouch. Yeah. Beautiful pouch. You have what's this? I think it is a power. It's chargeable. Mic. Mic for this for mic, I guess. Not for mic. It's a USB type. USB type, I'm sorry. Yes. This is Type C power, Type C port, and of course, meron din siya extra beautiful stand. And ang pinakang unit niya ay yung Mini S Gimbal. Yan. So dito, nilalagay siya rito sa ilalim. Para at least, may hawakan na kayo. Diba? Ito yung pinaka cheapest brand. So, search ako sa YouTube kung magkano ba ito sa market. So, by dollars, it's cost amounting $79. So, sa Pilipinas, I guess, nung napanood sa ibang videos, nasa 3,000 pesos lang itong Moza Mini S na ito. Which is made from China, of course, invented by Goodsen. So, ito yung mga features niya. Ito yung power niya. Sa gilid yung right. Ito yung joystick niya. So, may nakasulat dito. Meron ditong M. May play button. So, ayan. I-check natin lahat itong review na to. So, kung gaano ba ito kaganda at paano, sa next video guys, ipapakita ko sa inyo kung gaano ba kaganda itong Goodsen, Moza Mini S na ito. So, paano siya buksan? Meron niya rito yan. Meron siya rito pinipindot. Yan. Just press this one here. And like that. So, ganun. Yan. That's it. Yan. Hintayin nyo tumunog. Just wait for the sound.
Ayan, just wait for the sun so you can use it that one. So, ayan. Sa pagtayo niya, this is the starting way. Yan. Tapos, i-click nyo guys ito dito. Yan, i-click nyo. Saka nyo bubuksan yung power button. Yan. So ito guys, ang pinakang nahirapan ako dito guys. Super nahirapan ako. Kasi nga, nasubukan ko na ito, na-try ko na siya. Hindi maayos yung pagkabuhay niya. So kapag binuksan mo guys, ayan siya. Long press the power on. So umiilaw siya indicator. So yan guys, nakita nyo, gumagalaw siya. Okay, so yan na siya guys. Pinutin nyo lang ulit. So kailangan nyo lagyan ng cellphone. Yan guys, so ito, ibubuksan nyo siya dito sa power on. So ayan. So kung may cellphone, dito sa cellphone, pwede nyo dito siya. Papasok nyo siya ng pag-grip. Yan ang ganito. So, pasok lang natin. Yan. Dito, sa cellphone mo, any cellphone, it's either Android, iPhone, whatever your cellphone, you will use from this gimbal. So, okay. Kahit hindi siya pantay, kahit ganito siya, kahit pag ganito yung lagay nyo, ito kasi kagandahan ng gimbal na to, kahit pag ganyan siya, hindi na natakpan yung power cord nyo dyan. So yeah, try na natin buksan. Guys, power on nyo lang. Diin, hold the power button. Power. Yan. So yan na. Yan na guys. Yan. So ganyan siya ang itsura niya. Yan. So, yan siya. Yan. Magagamit nyo itong ano niya. Ito yan. Nagagamit naman siya so far. Yan. Pwede siya left, right. Yan. Pababa, pataas. Andito yung zooming niya. Zooming niya sa gilid. Dito sa zooming. And ipabalik. Tapos meron dito sa likod. Pinipindot. Para bumalik yung default niya. So, pindutin natin, double click. So yan, nag-default na siya. So pag pinipindot nyo yan guys, yan, up and down nyo na, left and right. Yan, pag pinindot nyo doon, pupunta siya rito. Pag pinindot nyo rito, pupunta siya doon. So ganun lang. Pag up naman, pinindot nyo rito sa up, magda-down siya. Pag dinaon mo siya, mag-up naman siya. So para mag-default siya into proper way, press this always. Twice. 1, 2. So, ayun na. Love it. So, ito guys, magagamit nyo itong gimbal na ito by means of your Genie app. Moza Genie app. Yan siya. Moza Genie app na yan. So, ina-download nyo ito sa Android nyo, sa Apple Store, or sa inyong Play Store, or sa inyong iOS, sa mga iPhone users, magagamit nyo siya. Yan, parehas. So, depende ito guys ha. May nakita ako doon na review. Depende sa cellphone na gagamitin ninyo. So, ayan na guys. Ito na yung aking review for this product. Moza Mini S Essential. Ayan. Ayan, papakita ko ngayon guys sa inyo yung paano i-download yung Moza Mini S at ano yung features niya sa susunod ko ng vlogs. For this time, yan, nag-unboxing lang tayo. Alright guys, yeah, yun na, that's it for today. So, if you like this video, don't forget to subscribe to my YouTube channel. Please hit the bell button and mag-comment na rin kayo sa baba. Mag-comment down below na kayo para sa aking mga next na vlog. And I hope you like it. Bye guys! Kita to, hindi naman. Konti lang. Yun na.
Sobrang hirap. Okay lang.